Dapat, title ko, event. Okay man ba kasi lang? Oo. Mas bati ko ng kabit eh. Paano yun eh? Hello po sa 1 viewers. Welcome sa Yo, hello po. Hello po sa mga viewers natin dyan at sa mga sponsor. Welcome to my live. Wait lang, ibaba. Thank you so much sa lahat ng sponsor. Wait lang, wala pa. Hello. Wala na yung kaset. Kunin ko sa power bank. Dahil sa inyo, meron Ito din oh. Wait lang. Hi, Kuya Romel. Kuya Romel, hello po. Kuya Romel. Pero di kami Hello po sa 2 viewers, hello. Bali, ito na po yung ano. Ito na yung palaro nila amin dun sa mga bata. Yung Kuya Romel, hello sa 4. Ha? thumbs up down. Tara, baka lang sa snakan. Yan po yung link ko lang. Pwede ninyo. 5 viewers, hello po. Dapat yan lang sinishare. Dapat yung mga wifi. Hoy. Ano sa power bank? Sa makitikpak ito? 30% sa nato. Ay, sa 5. Connect mo sa cellphone mo. Hello sa 5. So, okay. Pakuko ko cellphone ko, baka maghangman ka na di comment section ka. Pwede sa naman pati. Hello sa 6. Hindi ka rin kayo mag-picnic. Tara na kami kay King. Tara na kami King. Tagalog pa lang. Bukas ko nagbisita kay Benita. Tagalog mo nga na yung kunote. Bukas, basta nagsisilong na ulit. Ay, patay. Ano ba yung Hello sa 6. Shout out sa mga kasama nyo din. Advance Happy New Year. Happy New Year, Kuya Romel. Kaninong bahay yan? School po yan, Kuya Romel. School. Bahay po namin to pag December. Bahay daw pag December.
Bahay namin sa pagkanto, magpapatid. Bahay din sa pagpagyo. Bahay din namin pag bagyo. Bahay ng lahat. Hello sa 5. Pag bagyo, matik. Isa na lang maging ko ha. Taga-tulong na sa mga sinito. Guys, ito po kami yearly ha. Magsusunod na taon pa kayo. Sabay-sabay kita magpatid. Naman ako man ganito magpaon. Kaya pagsanin, nagsaramdam man ito. I mean, Yung sino nga ito sa raman. Pagkakita namin kaya sa ano ka. Sa buhay. Sa ibang ano. Sa ibang nasyon. Akala ko bahay. School po ano, daycare center po. Kuya Romel. Sa barangay. ipit kayo, babaya. Kitaon ba sa dapat tuwang-tuwang. Ate Sil, ako pa kadi mga paborito ng mga aba-aba. Tanwa yan ah, di ba mo sa effort at to. May, Pero dito ko lang. may. Kuya Hawk, kilo po. Ay, si Kuya Hope, hello. Eh, ito kung nasa kayo. Ito pa. 7 viewers, hello po. Kuya Hope, hello. Ano? O, kambay, nagugulahan ako kung saan ako. Nagsimula, may gusto ko yan. Babay muna, makakapanood ako para makakita ako dito. Hey, Kuya. Si Kuya Hope. Mali. Aray, Siguro kaya nila, nasa raw. Yeah, ano? hello sa YouTube world. Kambay, naguguluhan ako. Huwag ka maguluhan. Oy, tumulong na kayo doon. Tatamblay ka kaya, maawa na kayo sa mga ano. Ha? Hindi. Hi, Kuya Billy. Hello, Kuya Billy. Good evening. Good evening, Kuya Billy. Hello po. Hi. Naku, Kuya Hook. Behave kayo, Kuya Hook, ha? Behave po. Si Bebe, ibang sa tuloy. Oy, pumunta dun si Tito niya doon.
Kailangan tignan ng ano, ng muna. Uy, sakura mo na ka nga. Balik na kaya. Tita, trapo daw. Kayo na nga mag-display na sa punta mo kami sa Cebu. Ito na, mamalo mo, magawa ka na kung ito mga gumit-gumit. Diyos to. Oh, tama yun. Dali ba gaaboy? Ako ba di ginamit ako? Ulang ganito lang mo. No. Hi Kuya Bern, hello po. Pasensya na po, umuwi kasi ako. Happy New Year po. Baba kayo. Kuya Born, hello. Hello Kuya Bern. Wala po sa Pasensya na lahat. po Kuya. Kuya Bern, umuwi po kasi ako eh. Hello po sa lahat, pasensya na po. Umuwi ako eh. Nine viewers, hello po. Kuya Robin and Kuya Born, ito na po yung ano yung na ano namin sa inyo. Yung nasunod ni Ami. Binabalot na nila. Ha? Let's Thank you, Kuya Bern. Thank you po. Thank you so much po sa lahat ng nag-sponsor. Special to Kuya Bern. Kuya Bern and Kuya Robin Libon. Kuya Bern. Thank you po. Kamay na lang po. O sige po Kuya Billy. Uwis eh. Okay na po Kuya Billy, may jacket na po. Pamayin ako yung mga mami ko. Bagong-bago. Promise, hindi kayo magsisisi. Nabulan! Okay na po, may jacket na po. May jacket na. 7 viewers, hello. May kukulang din sa ulo, pababawin sa dalawa sa utang na. Good. Ingat po sa totoong buhay. Ay, bang pala yung account si Kuya Billy, Kuya Bern. Kuya Hawk, parang na si Bro Benji na yan. Kuya Bern, thank you daw po. Hey, baba kayo po. Kayo lang pang balot. Saan? Ginagawa ko ngayon. Pati na po. Meron talaga yun sa uwa. Eh,
Ulo. Pati mo kayo kapag ID. Apple ID. Ayaw mo. Si, ano, sige mo ka sa Apple ID. Ako makalikon ba sa Apple, tapos tulis. Hello sa 8. Nasa live ni Ate Margie si Benji. Naku, sabihin mo hanap siya. Kuya Bern, bahala siya sa buhay niya, Bern. Sige ka ba yung matindi sa game sa Apple ID? Bayan at Kuya Bern, ako yung angel na. Nandito na ako. Ano, pasensya na po kung hindi niyo masyadong maintindihan yung salita namin. Hindi ko din yung iba eh. Pasensya po. Ate Ami, ano name yun? Sino ba Kuya Hawk? Sino ba Kuya Hawk? Paano ehel sa Burias? Ano laka? Hindi po lahat dyan single, Kuya Hawk. Yung iba may asawa na dyan. Yung inabutan mo ng plastic na. Sino ba doon? Anong color ng damit, Kuya? iPhone 17 Pro Max. Sabi ko sa nag-overbakod na kaliki, sabi ko sa nakasubago ni Kuya. Sa Ah, tatawag si Kuya. Iiwan mo na. Ham, si Kambal. Hello, sana. nabili lang. Tapos niya sa ano, ang di man naubos. Ubus mo lang sa tagal sa ano. Nagag ko pa sa dabo, ay dito kasi lang. Dapat sa nila sisilap na taga San Roque. Walang bookingan. Yung harap ng Uy, wag yun. Wag. Ayaw. Uman kaya di sa kawangan. Wag. Minor pa kuya ko. Ay, sa mga onsi, di na ay, di na mas onsi. Sa onsi, di na ito makasi si Kunan yan. Uri, sa mga lima lang na. Kuha lang yung buhok. Diba? Ay, si Kuya Hok na naman siya. Wag. Mag-behave nga kayo, Kuya Hok. Behave nga si Kuya Bernie. Ay, ay para agent si Kuya Bern na. Tahimik ba? Sabi na Kambal. Matingga tayo yan. Matitingga talaga. Kuya Romel. Isip mo kayo. Hindi na nakaulot.
Gusto ka lang, puti ang bodyguard ka na di ay? Oh, glutong talaga yan. Hindi naman naka-upload, sugat inanis ka. Hindi masalamat niya. Hindi naman nasa-post. Hindi masalamat sa kapsya sa ito. Babay ito yung man. Oh, Huwag na kadigar. hindi oh. Babay ito yung man nakagante. Kaya na ito mga kuwain sa pulo. Sali naman eh. Sali ka naman yun eh. Hoy! Balok! At ang kanina ko, nakauwa na. Kahit pabalutan mo. Ay, pagpati may bagay sa tutir. Tat. Hindi ko na kaya kaling yung kasupas ka ba? Dapat ba din siya? Magputo ka sa may gaon. Dalaga ko pa din sa magputo na sa nanay kita. Kati o, magusto ka. Pagputulo-tulo na, tigat. Ay, nagpapagawa ka nilang gima. Hindi mo nagpapagawa. Sabi mo na magpika ko sa naman mo yung pag-aaral. Tulog na. Yeah, ako kaya di ba sa lubin? Agtutulog. Talaga na kapag nagising na tulog. Wala sa guys. Naging angel si Bern. Ay, angel na angel talaga si Bern. Alam simula nang inupahan mo yung pang-apat. Wait, kuya! Si kuya, ano, ang gas lang ni Kuya Hook. Bahig ka, Kuya Hook. Mamaya ka na magtanong, Kuya Hook. Si Kuya Hook, maging angel ka din, katulad ni Kuya Bern. Hello. Mag-behave, Kuya Hook. Ay, Kuya Billy, banak lang sa likod kami. Ayan, hindi ka bubaya ka lang, Kuya Billy, behave lang. Ako na! Ay, salamat ako na angin. Number 1. Ay, number 1 lang. Pag number 3 kaya, mag-live ko mo. Ano number 1 sana? Ano na lang? Ano rin kuya, di na mag-ibon sa ako tayo. Number 1 ka. Di tayo na ako live tayo sa buwan. Di talaga ito ko sa ako na eh. At nakain na ron 6 Mga sa ako lang ko kagat. Mag-16 na sa neka, so, ay, ulit to ako ba? Kagat o da? Ala, ako da. Magda na ako da. Hindi ako bukayan sa art gallery ko high school. Wala na, dali na ito. Madala ka na ako. Hindi ba sa magpapagibukat ko? Basta sa mga ay, buray ka. Dalaganan. Basta lettering. Ang marunong nila yung grabe at papapatutin. Kaya, sana pa diya. Hindi yung complex. Ang basta na pagkakiligyan. Yeah. Alam na ako na na-pray. Alam kita, nag-nakibig kita. Ay, pagkakal ka. Pagkakal ka sa laban dito. Saan ka kay ate kuha? Gusto pa. Kay ate Agnes. Gusto mo masikiyan. Gusto mo padto. Dawag mo na pang Tanwag ako, gasun. Attention, tapos may snappy salute. Oy, bro Hawk, hindi bagay dapat matikas ka. Walang iiyak. Ate, Kuya Hawk, hindi ko sasabihin, Kuya Hawk. Bakit hindi ko sinabi sa'yo, ibig sabihin hindi yan, hindi yan available, hindi take it na yan. Bro Hawk, hindi bagay dapat. Ayaw kasi sabihin eh. Hindi pwede kasi ano yun. Hello. welcome to my vlog.
Hello daw. Si Kuya Bern, thank you na kay Kuya Bern. Ayun na. Kuya Romel. Si Kuya Hok. Mag-hi ka kay Kuya Hok. Hello, Kuya Hok. Yan, kay Kuya Hok yan. Iba lang yung pangalan niya. Ayun si Kuya Romel. Yan si Kuya Romel. Guys, sigsopas kita. Si Seba Loto sabi, ay si ano. Si Maria di Manloto ah. Sige, sana kami. Ha? Ay, napapalag ko na dyan. Tawag na. Ano ba? Tapos na. Ay, may giris pa daw. Ay, pag init na sa tubig, pakapit mo talaga sa natin. Huwag ko sa da. Ito ang pagka-rep. Saan mo kung ako ano? Sarado ya. Ah, sarado ba? Ay, lagot tayo kay Sir Benji. Ay! Hello everybody. Okay lang, nandun naman siya. Kay Margie eh. Kuya Bern, ano yun? Supported kila Kuya Hok. Kuya Romel, tawa ka lang. Sige lang. Ate Ami, tapos na daw. Anong million? Hindi ko sabihin eh. Hindi pwede yan, matitingga ka dyan, Kuya Hok. May tingga din yan. Bala siya sa buhay niya, bro. Uy, ala di Ay, Kuya Ruben! Hello, Kuya Ruben! Pagtangod na ganun. Thank you so much. Ayan na po, Kuya Ruben, na napak na po yung iba. Ayan si Kuya Ruben. Ayan na. Guys, ito. Ay, Kuya Ruben. Kay Kuya Ruben. Kuya Ruben, andyan na si Kuya Ayan Ruben. na po yung mga laruan na pinamili ko. Ayan Pinamili naming lahat. Ayan na yung iba po nandoon na. Nandapak na. Ayan na. Ay, daw kay ito sabi ni Kuya Ruben, no? Nalipid na nakukuha Okay lang yan. Kuya Ruben. Hello. Hi, Kuya Ruben. Hello Kitty daw eh. Hi Kitty. Hello bro Ruben. Merry Christmas, guys. Happy holidays everyone. Happy New Year. Okay lang yan dahil growth na. Tingnan natin ang babasahin ko kanina. Ay, sali pala nag-hot water. Ha? Sira, hindi mo na kami kuha. Nakakami ko lang eh. Sali pa ka ah. Eh ano, try mo. Pero yung siguro, tago nga na ay, nakasaksak na eh. Yan ang masaksak. Ay, mag-ingat ka lang ito. Kandang gabi. Pakuyat mo na Kitty. Wala akong lip tint eh. Wala daw siyang ano, lip tint eh. Kuya Ruben, advance Happy New Year! Ayan na po, eto po oh. Natapos na po Kuya Ruben yung iba. Tapos eto yung mga candies din. Try ko ba? I-reverse ko ba? Try ko po. Wait lang, i-reverse ko nga yung camera. Para kita. Ayun po oh. Yung mga candies. Tapos yung ibang toys, andun na po. Ayun po, banda doon. Oh. Ayun po. Napak na po lahat, pati doon, pati sa gilid. Ayun, madami po. Ito po, hindi pa po tapos. Ito na nandito. Marami pa po, ayun po. Tapos may kaunting chinelas din po. Kakagisin ko lang, sabi ni Kuya Ruben. Kapi ka mo? Kasi may kape sa inyo. Ako kakakape ko po sa kaya eh. Daman pala. Daman. Baka soft drinks kanda. Pag may kailangan pa daw kayo, sabihin nyo na kay Bro Robert. Ay, okay na po yun, Kuya Bern. Okay na po yun. Thank you so much po. Tawa tuloy si Kuya. Ay, Kuya Benji. Hello. Pamion ka mo, pamion. Dahil nalilibong na mainit maagnong. Hindi pala naman mga Naku, yan na talaga si Kuya Benji. Kuya Benji, oh. Inaasar ka nila. Dapat wala ka daw dito, Kuya Benji.
Ay! Bakal baka mo sa Belinda. Ay, sa isda. Kuya Billy, Kuya Bern, kumusta Kuya Romel? Sabi ni Kuya Ruben. Kami habang bagong gising, hindi tatanggihan. Okay na po Kuya Bern, okay na po Kuya Bern. Okay na po yun. Loading naman si Margie, parang walang signal Kuya Benji. Naging walang signal tuloy Kuya Benji. Dito tayo, Sir Benji. Kunwari lang si Kuya Benji, walang signal. Wag na po Kuya Bern, okay na po. Madami na po yan Kuya Bern. Ayun po, madami na po dito. Banda po. Ito meron din, nandun meron din po. Ito mga candies, meron pa po hindi nababalot eh. Kuya Hawk, ano na? Kuya Hawk, wag ka nga, matitingga ka din Kuya Hawk. Hindi pwede. Tama na. Hello sa 11. Ha? Benji, nakita mo lang, siniraan mo na ang live niya. Nakita ka lang daw ni Kuya Benji, siniraan mo na yung live nung. Hi Kuya Rene, hello, hi daw ah. May sumilip. Kuya Ruel, hello daw po, sabi ni Kuya Ruben. Hi. Yan si Kuya Ruben, kakagising lang. Good morning Kuya Ruben. Good evening. Ay! Ano ba yun ba? Meron pa. Ay! May kalang shout out Kitty. Esther Bern at Ruben. Ay! Si Kuya Benji, oh. Hindi ako kumuli. Pero mahi. Hello po sa vlog viewers. Kitty, wag kang magtago. Sabi ni Kuya Ruben. Kita ka ba, oh? Nagtatago siya. Wala daw siyang lip tint. Aba si Bro Jaime at Cheng na lang kulang. Ay, andyan lang po yan si Ate Cheng. Tsaka si Kuya Jaime. New Year, guys. Happy New Year daw po. Ayun, oh, nakasilip eh. Nahihiya pa eh. Hindi naman naman maintindihan. Sabi ko. Hindi naman maintindihan. Aba si Bro, ay, yan o, si Kitty nakasilip. Natataranta talaga ako kapag nandito ako. Mataranta ka na, Kuya Benji. Nawalan tuloy ng signal yung siniraan mo pa. Kung may kinikilig dyan, sabi ni Kuya Bern. Huwag mahiya, okay lang yan. Ayan na. Yung power bank na malaki. Doon na sa bahay. May power bank dali. Malolobat to na. Hello sa 10. Kasi, ay Kuya Benji. Wag mag-behave ka Kuya Benji. Gayan mo si Kuya Bern. Tingnan mo si Kuya Bern. Ang behave niya. Kitty, wag mo daw pansinin Kuya Benji. Nag-uutos na. Ako'y nagugutom. Talaga, uwi mo na ako. Bili mo na ako. Hindi pa ganyan nagkakaon? Hindi pa Ako nagkakaon? nagkakaon. Paparong si Belinda viewers. Nagkapasponsor sa snakan. Ay! Ayan ka na naman, Kuya Benji. Snackan, guys. Dahil si Ipen. Nagsakaan. Ken! Hello sa 11. Biglaan natin contact. Ayan ka na naman Kuya Benji. Wala na si ate. Hindi na bumalik. Asa na yan? Wala na talaga. Hindi na yung babalik. Kuya Hawk. Dami na, wala. Sabi nagugutom. Ano niluluto ni? Ano niluluto ni ko? Ipunto mo siya din. Panulang kahon, no? Ito na pa, ginagawa na. Hindi na ko na kaya magputo. Kinuha ko na sa loso. Wala ko, may pagiling pa. Bukbuk pala na. Unang gakuanan sa pampalaman bagakan. Baka pinapanik pa ito no yung gagalaw ka dun pagad.
Reklamo pa. Oy, ako na kami napunta sa akin. Hello sa 12. Manulungan tayo. Yung ilong mo. Babalik ka rin yun. Babalik ba? Very talaga ang Christmas, grabe. Snatchan ako ng cellphone ng iPhone 17 Pro Max ngayon. December 26. Kasi karobi sakit. Basta na putos, amo na. Grade pa na kasi sa power. 75. Ang dati, di mo na ako makakala. Joe Carlo nalito. Ako, hinasan ako, tataya. Tatlo sila manok ko. Hi, Kuya Dan, Ila po, Sarah. Magandang gabi po. Silent viewers lang kami, Benji. Go na. Binuksan mo na. Dara sa pinagigit. Ginamit na ganyan eh. Si ate Nikki talaga kan. Pasa-pasa sana. Hello na Kuya Danila, sabi ni Kuya Ruben. Walang taste. Ay, patingin natin. Kumuha na ko niya. Yan, natin ito na ito labak-bakan. Pero rin sa kanila, nunong tapos nito. Hello sa 10. Hi Kuya June. Hello po. Nagalaw shoutout sa po sa lahat. Sabi ni Kuya Danilo. Ipangaya mo. Nagkakasya ko kayo ito. Wala na yan, wala. Hello sa 9. Ay, biglang angel si Kuya Romel. Pero kaya din patagilid. Pero usad ko. So, kung mga ula ang tikat. 62 years old. 62? 62, 60 years old.
Baka to. Tato kaya, baka may Hello sa 10, Ate Bidang. Ay, si Ate Bidang. Magandang gabi, Ate Bidang. Hello. Kuya Ronald, mega love shout out din po. Sabi ni Ate Bidang. Sa pulo na ikaw pa siya, diba? Lahat ikaw magpula. Pagtuo. Ano ka, binipipil, kaya nagluto. Sabi ni Sai? Pipil. Oh. Tara. Walang magkulap. Diyan. Kati paano? Kuya Billy, Maring Bidang. Sabi ni Kuya Ruben. Hello, Kuya Billy. Sabi ni Ate Bidang. Ate Bidang, hello daw po. Sabi ni Kuya Bern. Di nakaiba. Yan kaiba. Di nakaiba. Pag sinaksak ka ni Pin, pwede i-pwede. Saksak na sa lahat eh. Ay, sabi ko sa'yo na ba yan? Sobraman pala sa Jenny. Ako nagkulang so. Di ako nagkulang so. Hello, hi, Bro Ruben. Gusto ko rin maging angel ngayong gabi. Hello, paring Ruben. Sabi ni Ate Bidang, yan tama Bro Romel, gayahin mo ko. Yan. Angel na angel. Ang datingan, Kuya Bern pa, Kuya Romel ha. Ate Bidang, Happy New Year po. Sabi ni Kuya Billy. Bro Rene, asan ka na? Sabi ni Kuya Romel. Kasi nagiging angel na si Kuya Romel eh. Nagtatawag na siya ng kasama eh. Angel yarn, Kuya Romel. Ay! Biglang hi si Kuya Benji ah. Nalilito na yun si Kuya Benji. Kung magiging angel siya. Ha? Tumblr. Tumblr daw. Si Tumblr estimated na sa 140. Kaya nakadirigalo. 140, tapos iba sa computer. Nagbasa ako eh. Ah, nagbasa yarn, Kuya Benji. Bukas na? Hindi pa. Kaya di namin na di mapupunta sa din. 221. Madudukan to yahan. Madudukan. Kaya pili pag-tingin ang gabi ko. Sobra kita din sinukulangon. Bangan-bangan na kita kasi Pagkapati last year ako dahil. San Juan sa Kasanlote. Ano ba sa Last year. San Monte ah? Di ako talaga San Juan, mga taga-uno. Basta, ikot sa ganap. Siguro mga lima to. Basta ko sa Gawa ka ganda lang ito. Ay, si Kundayo, abis ko naman kanina. Dapat ako nabunay mo taga sa inyo. Puro kayo sa gaya, paulit ko katulad ako kanina. Tapos ako taga. Baka na, apit. Bistado ko kaya mga Baka na, apit. Ala, di alaga ka, taga sa naman talaga. Ano sa'yo ka mag-skilling ka na? Nagpipili na kita tao. May nanganganap na kayo. So, nabasa mo na pinapasundo kita tapos meron ayaw kang sunduin. Yan ba yung sponsor ni Bern at Robin? Opo, Kuya Benji. Ayan po. Tapos, meron pa pong mga tumbler po yan.
snacks, dami ah. Opo, may ano din po, may iba din po silang sponsors bukod po sa ano, sino kaya ayaw sa mundo kay Benji? Taas kamay. Taas mo na, Kuya Romel. Hello sa 14. Di piping na niya. Luto. Sorry na to. Baling-baling. Ay, tawa si Kuya Bern. No? Sino ba Kuya Bern? Tawa din si Kuya Billy. Hello sa 10. Hey! Magaling sa Hey! Hey! Yaro, gusto mo pa si Ludi. Si Eventi nag-discarte na. Sabi na namin yan, may first mo. Tatlo na. Sabi na namin yan, may first mo. May iPad ako. Pang tracking. Ala. Tracking mo na yung Kuya Billy. Dali na sa bawang sibuyas ka. Tawa si Ate Bidan eh. Bukas kaso kaya kung nalagilan ng putusun. Malibaga po sa kapatid mo kita. Mga plastic. Siyempre, baga sa kapatid. Pilat, sirong na pin. Pin! Ako talaga rin po yung natitindahan, pin. Ako na, Ade. Ako na. Ako kalunggay. Oh. Mang nakakabanga. Pwede na yan. Kailangan. Si Kuya Piping. Uy! Log-iri mo. Kumabaw-baw si Polina. Nakapag-snacks na ba ang mga nagpa-gan? Magluluto po. Ayon po, Kuya Ruben. No? Magluluto po. Magluluto ng pansit. Magluluto kasi napapagod ang nagutom ang Magluluto po ng pansit, Kuya Ruben. Saka maglalagay namin ng malunggay. Masama yan dapat sinunod sa Benji. Meron ayaw sa mundo. Nagmamaling si Kuya Romel. Matrace ko na asang kayo. Katrace mo na, Kuya Benji, kung sino ang nang aano sa'yo. na, pang-isa, tapos paminta. Uy! Ben, bago ka mag-vlog, ayaw ka na paminta na ako. Paminta na. Alam mo yan, masabi mo. Si Bern at Rowell. Si Kuya Bern ba? Ay, Kuya Romel. Kakabagan ka na naman dyan, Kuya Romel. Tawa ka na naman ng tawa. Ikaw pala, bro, Bern ha. Si Kuya Bern ba? Akala ko angel si Kuya Bern. Hindi ko nabasa. Babe, si Kuya Bern ngayon eh. Ayun pala, Ate Ani, nagluluto pala. Ay, hindi. Kasal na yan. Meron po. Meron na. Kuya Ho. Ako ba? Ay, si Kuya Bern ba? Basta hindi ko na putos ko. Papag-inupan. Tara, sari na sa bawang sibuyas pala. Si ano, si Eben, nagkukubay. Ay, si Lulu.
Wala. Dalaw sa 12. Doy, dahil na tape! Mag-tape! Magputol na yun! Ano to te? Si Bako si Bunga. Kaya. Sayang. Reception. Doon, baba. Nasaan pa ito? Tara, sige sa bigla to. Dati, di ba nagdadagos? Ayun ko nga tingin ka makaluto. Ikaw yung papalan. Ako ba kasi ito? So, sa bote-bote. Sa to plastic, sa to gulan na. Sito ba ka? Apat is bote. Ben! Tauyo! Naka-iPad na naman ako. Sabi na sa ulo. Ate. Matakotag ka na pala sa di. Ano di? Na-sponsoran sa bawang di ba kuya? Tikat! Mayroon tikat mga arawan. Alas sa 10. Ayan. Bawal, bawal. Malunggay. Ikan mo muna ang mga plastic na hindi mo harang-harang sa akin. Mga brothers, exit muna ako. Bye-bye. Bye, Kuya Billy. Bye-bye po. See you. Night, bro. Billy. Sabi ni Kuya Bern. Ngay ko tamig pansit pa. Handa na sa midlo to. Nabuduli ka ni Pepeng. Saan na si Pepeng? Night bro, sabi ni Kuya Romel, mag-vlog na ba kayo ni Titi Ami? Eh, di ko pa kaya, Kuya Benji. Ibabash mo, Kuya Benji. Papayakin mo ako, Kuya Benji. Ayoko, Kuya Benji. Nagbago na yung isip ko. Kaya Ningning. Babantayan ko muna si Benji. Napanood ko kay Margie. Hindi ko pinanood Kuya Benji, di ba kwento mo? Hindi po ako nanonood. Di ba kung magsabi Kuya Benji, baka payakin mo rin ako eh. Hindi pa naman ako strong yung tao ko Kuya Benji.
Katodo ka di mga kagbabayi ay. Ay, kagbabayi na mungusida. Labo doon din peting ko pansit. Kaya ka na naglato. Daman si peting. Nakambog na. Pinasa ko kay Jason ng link kasama nga si Bern sa nagpaiyak. Takot sa camera mga angels ng ate Ana. Hindi ano po. Siguro ano lang. Nilang sanay po. Si Romel number 2. Kuya, pantog sana kita. Ay, bye man pakakuha ko kalagyan ng dahil. Ako ka-experience ay. Ako ka-experience niya. Di talaga ako nagkakon sa panitawas. Nadamay sa pansitan sa ibang lugar. Silent viewers kaya ako na. Ay, sabi ni Kuya Bern, angel nga si Kuya Bern ngayon eh. Ay. Hindi ko pa daw. Uy, totoo na to. Ay, Ate Maya, hi everyone, I'm here again, Kuya Benji, Kuya Romel, Kuya Bern, friend, gandang gabi po sa inyo. Hi, Ate Maya. Maray na gabi ka ni mga Ate Maya. Di pa nagtutong ka, Ate Maya. Good evening po, Ate Maya. Ate Maya, sabi ni Kuya Bern, saka ni Kuya Romel. Ate Mayang nga, si Ate Mayang nga titistigo. Sige Ate Mayang, mag-background ka ko Ate Mayang. Tingnan nga natin. Ayun siya, sabi ni Kuya Benji. Totoo. Naghanap ng ano, testigo si Kuya Benji eh. Tara ate, kaya pa? Kati may pansit pa siya no. Di mo nga namita na diluto ni Apre. Wala mo pati ka. Are. Di pa ko na pwede ka tita, di pa ka nagpapansit. Hindi pa, may Happy New Year sa lahat. Happy New Year sa ayan. Ayan tuloy, pinaparlor ni Kuya Dani. Ha? Ah, ano po? Bariral na pa ko. Ate Mayang may sinasabi si Kuya Benji. Same to you, Ate Mayang. Balik ka tatawag mo sa buwan. Dapat pinaiba ka naman Ate Cheng, labas ka ka Ate Cheng. Kamukha. Kamukha mo si Jennifer Lopez. Ah? Ano po yung Kuya Benji? Bakit ako magkidestigo? Anong kaso niya? Dulutasin natin. Tanungin mo Ate Mayan si Kuya Benji kung ano yung titistigo mo Ate Mayan. Ano ka na po? Gusto niyo sa Ha? kulay-kulay. kulay-kulay lang. Ay, ubos na kaya sa kulay eh. Ningning daw ako na nasa nakanin mo. Gusto mo sa something silver man. Baka natin ang binabukan na sila. Ay, hindi ko kaya ningning something nagkukuha ko. Ayan. Patuloy. Ata, something ta kulay ba? Something silver. Di kaya ni tabato siya kung binabukan. Si Margie ang hair blonde. Sabi ni Kuya Benji, ay, alam mo, ay ko lang. Magandang gabi. Wala pa si parang Jason naliligo eh. Mainit kasi. Kung sino ang may sala sa pagpapaiyak kay Margie. Good evening po. O, Ate Mayang. Tinatanong ko kasi ni Kuya Benji. Sino ba talaga? Honest to si Ate Mayang eh. Sobrang honest ni Ate Mayang. Alamin, mega love shout out mo sabi ni Kuya Benji.
Yes, Kuya Benji, blood hair na siya. Kuya Benji, hello daw po. Ay, tabi, masinyo sa isisisyon. Grapple mo na kani! Ay, pag may darating ko, ako na lang. Nga, nagbagakan ka tinarapan lang sa ganyan sa senior. Ito ba na rin natawa na ka? Ay, nantig nabawasan ko na. Pag si Ate Mayang nagsabi, maniniwala na ako. Si Kuya Benji ang nagpakry. Oh, Kuya Benji, ikaw daw po. Sabi ni Ate Mayang. Ay, nakasatu ba manas na si Mami Johnny? Isusulitan na to. Oh, dali! Ah, di ba, Kuya Benji? Oh, ikaw naghanap ng testigo. Ayan na si Ate Mayang. Hindi yan magsisinungaling si Ate Mayang. Oh, Kami mo si Kini ribot-ribot. salamat dito pas-pasan ko. Saka mo laban. Hindi man ka mukha maintindihan. Okay, nilagay ko sa tarong sa sino sa. Ilan ba kaya? Kasi sa naman ka na. Ano ginagawa ka namin kung sa damit ka? Ano ba gusto ka? Tawa ka pa dyan, girl. Ala, umamin ka na kasi. Sabi ni Kuya Benji. Kuya Benji, umamin ka nga, Kuya Benji. Ay, si Binet ka nagputo. Ay, bukahan si Barbie. Ay, ato kay Binet, bukahan. Ayaw mo muna sa kabahinan. Ipinapain mo ni Josephine. Butang sa tupansit. Tadi ako ng healthy. Hello, Sanay. Di ba, Kuya Benji, kampi, we are telling the truth sa natin ngayon. Doon tayo sa barangay magpaliwanag, Kuya Benji. Uy, bubutang talaga yan! Bubutang talaga yan, guys! Barangay! Ay, di masarap talaga sa pizza. Pizza? Isa, wala, pansit. Oh, mga nakikastingan ninyong ato kalunggay. O, tanigdan ako nun. Ay, kuha pala ni ballpen. Ballpen yan, nakasurat sa hanan. Ballpen. Doon ka sa barangay magpaliwanag. Sabi ni Kuya Benji, oh, paliwanag ka na, Kuya Benji. Naghahanap ka pa ng testigo, ah. Naghahanap ka pa ng testigo, Kuya Benji, ah. Si Ate Mayang. Hindi yan magsisinungaling kahit kailan. Parang pang good vibes lang naman yun, sineryoso. Ay, hindi naman pala ganun. Pang good vibes lang. Sineryoso, Kuya Benji. Para ayaw maniwala ni Kuya Pearl sa sinabi ni Kuya Benji. Kaya ayaw ko mag-vlog, Kuya Benji. Baka anuhin mo din ako. Nasira tuloy pangalan ko.
Kuya Bin yan eh. Kuya Bin, makita yung kalumukan. Ako na sana. Si Bingding na sana. Bakit pinagmamalaki? Ang problema, lalaki mo. Hello, Sunay. Hindi ganun ang good vibes, Benji. Masakit talaga yun kahit sino maiiyak talaga sa ginawa mo. Hindi mo alam kung seryoso to si Kuya Romel eh. Ayaw mo nabansagan ka na ng bad boy. Tagal naman ng news. Bad boy yan, Kuya Romel. Iisa naman ako. Sabi ko nga. Okay, kaya na. Bago pa ako sa iyo. Okay. Nga. Ako na nag-iipon. Grabe. Buti na yan. Aren. Pwede. Uy, Golokoys. Golokoys yan. Good vibes nga lang daw, sabi ni Kuya Benji eh. Ay, malingawan ninyo di kuha ha. Malunggay ha. At ang first time nita ba may kaon sa, ay ni kuha sa agkalunggay. Kayo guys, sino Kami sana. comment kayo guys. Ang hari ng sablay. Sablay yan. Kuya Benji. Oh my God, ito ba? Ano, makisuyuro ka na para yun natutumba. Marunggan ka mo. Nauna na eh, natutumba. Ayun, marurugan. Edi lang asa di kilid, edi usan. Doon na muna ka mo sa to ha. Doon na muna ka mo court dali na. Doon muna ka mo court ta. Marugan. Ha? Ano yan? Di na. Ikakiton! Ano? Adi ko. Kolokos ang hari ng YouTube. Ano? Ayan nga. Tingnan mo po. Ayan. Sino yan? Laruan ninyo. Ngayon lang mga bro, prepare lang ako maaga. Ako punta sa site ngayon. Balik ako. Sige Kuya Bern, thank you ulit Kuya Bern. See you tomorrow. Try ko namin mag-live bukas. Ano po kami nagsisimula? 1 ng afternoon po dito. Pero 11 pa lang nag-ano mag-prepare na kami. Kaya rin Kuya Benji, na-regards ko na po kayo kay Ate Manny. Sabi ni Kuya Benji, magbago ka na Benji 2026 na gayahin mo ko. Nagyayaya nga yun Kuya Romel, magbago daw tayo lahat. Ay! Galit ako. Di ako. Tando saan? Ba, pinapandan mo tigil. Tanungin mo nga si Lola kung galit siya. Dahil mo si Lola kung galit siya. Hindi ko kaya ang dami talaga. Ang dami.
Arkan apag uno niya. Coping mechanism niya. Pero lang uno yan. Pataas na. Pataas na yan. Doktor. Naka-live na ba si Ate Mali Benji? Bern, huwag ka aalas. Hanapin ka ni Katie. Amen. Baka na, babayaan sana. Sige, bro, Bern. Sige, Kuya Bern. Talaga kaya mo. Kung nakamuti ko sa dulaan na muna. Kabado mga pantay. Wala na muna na baka mapropantay. Nagkakaon. Nalingawan na yan. Bilit, ako kakuha. Ako kay babak job. Hindi, approval ko QC. Sige bro, Bern. Bern at Robin, huwag kayo aalis. Sabi ni Robin. Ay, umuwan talaga, ay. Wala pa si Kitik, umuwi muna eh. Sige, kakain daw muna po. Hindi pa siya kumakain ng hapunan eh. Babalik yan mamaya. Anong kasiyahan dyan at ano? Hi Kuya Jaime! Maganda. Ano po, para po sa bukas yung gift giving ng mga bata po. Bukas po. Nagana po, nagpapak po. May, konti na lang po patapos na. Ayan, tapos ito. Wala ba si Miming? Mga bro, hello daw po. Bayan si Mia. Eh, baka na ito nag-bringa. Tawagin mo daw si Mia. Okay, good. Opo, bukas po, siguro po try namin mag-live po bukas ng 1. 1 po magsisimula yung activity. Mama, mga maliligalit. Kaya tapos na. Ay, si Kuluwas, dito ba kinabantawan? Takparan ng bukas sa kalubos. Basta huli na unta. Sunta na yung saan. Bakang maglulukot ako ko. Pabregdawan. Isa lang. Ang bukan. Kala ko talaga to. Bago na natala ng Sari mo lang Tapos na. 25. Alam na yun, yung kulay red. Tapos kami. Isa dyan. Saan si ano? Si Kuya Jaime, si Kuya Ruben, Kuya Melo po. Kuya Robin. si Kuya Bern. Ay, Kuya umalis Romel. muna si Kuya. Kuya Bingelo. Si Kuya Bern umalis muna, magana daw. Papunta sa site. 25, dikit na Ano yan. yung 25? Yung kahapon yung nakadikit dun sa ano. Ayun, si Kuya. Yo. Baling. Mega mega love shout out po. Ayun si ano, si Pulang yung ganun. Doy, take doy. Iya, ano nyo na? Ito pala na ako sinira hit. Adi ba ya kalonggay, nag-e-effort ako pin, malingawan mo, tanganig manamitan nila kung iyan sa uno ako, pansit na ikalunggay. Nusag kita po kayo ng ikalunggay. Hello Jason, Sir Jaime, sabi ni Kuya Ben. At tingnan natin yung nagluluto ng isnakan. Pansit, nakita na yun. Nagluluto sila ng pansit. Oh! Bayad sunada pula. Sabay pa si...
dapat sipag naman na may work sa site. Dapat meron din mga viewers nyo at Kuya kahit, Board? kahit baril-barilan lang sa bukas po, 1 po, magsisimula yung ano. Ilaw na? Try po namin mag-live. Depende po sa ano, sa signal. Kung meron po. Ay, binit. Nakakaon mo. Ay, nako. Lahat mo na, gatikot na lang. Hindi, pagkabot ang gatgapansit. Ay, tari, alin mo na kayo. Alig medyo. Wait lang. Gatikot na lang. Pwede yung butang. Hindi. Ano sabi? Kabayang likas mo. Kuya Ruel. At kami nakita po ulit. Sure, masarap yung pan. Ay, hindi pwede kuya mo. Si Kuya Benji Joker lang po yan, pero mabait yan, hindi bad boy. Hindi naman po siya Robin Padilla, di ba po? Hello, my friends. Mabait yan si Kuya ano. Hmm? Sa ulaan, pera? Ano? Sa ulaan, pera ito. Ay, huwag kayo ito. Di ganyan pwede sa one, tago sa tago, Hey! ano, pwede Oh, i-ungiti. mga ula-ulaan para sa perang edad to. Ulaan na. Yan, pwede sa 1 year old, tago, sa din na bilog ka baka i-ungiti. Kuha mga Mga sabi. 3 to 5. Basta di pwede sa 1 year old. Girl. Dami na to, Jig. Alin, wait lang. Hindi ko pa natatapos, diba? Isalak mo na. Ay, kagisam-kisa mo nito na drog. Ay! Kamu magalamit ka. Kuya Borneo po sabi ni Maria Dolores. Isaksak mo ito, apil. Ilitan baga, ma. Ilitan baga. Pero ako parang tapig. Kaya. Ah, ba't wala yung extension? Di pa na. Ano? Parang sakto lang. Hello sa 7. Kuya Born, hello. Kuya Rowan, musta ka? May manong linis. Bukol na, tamalatok pa. Hindi ko kailangan mauuna na. Kulang na tinulong na. Para masaksabayan pa. Dala ba tubig? Ay, ang palang tubig. Sige na ba yan? Dali na. Dala ka nito, be. Oo. Di ba wala paupan pa yan? Ay, Alam mo rin ba ang matalito sa nanay? Maganda dito sa pusla dito sa mga tumbler. Ay, sila. Ito na ba lang? Ayan mo. Sana Hello sa 8. Ay, makalang bilaw mo siya. Ano ba yung Diyo? Oh, tungula. Wala, wala. Dali.
Mga, sobrang na sa 3 in 1. Di pa kakakapipin. Hindi na ako nagkakapit eh. Ano yan? Ito tindahan mo. Ha? Bantay. Ayan at iwanan ko ulit ito yung live. Balik sa anong tindahan. Baka lang sa amin dito, baka mawala yung anirola dun. Magugad burger si Kuya. Oo, no? Breeder. Hindi na. Wala naman bidaw. Tira. Pwede ka lang asubra. Taraan! Perfect! Gusto ka rin dito. Bebe. Nagbabantay ka dyan, Bebe. Salamat, Timayang. Oy. Thank you yan, Kuya Bebe. Naghilaw si Hili, oh. Asan ka, Bebe? Sa tindahan ba? Bantay ka dyan, ha? Hindi, asan ka? Sa tindahan ka. Walang tao doon. Kung nga nagbabantay, nga nang nagkuman magulat. Pero bawalan ninyo. Kabayan ang mga hindi. Ako kaya sa mga bulang na pabulong o yung tao ba magigil. Bawalan ninyo. Saka ko, pag nagtatalauan na, pabayaan mo ko. Padirap man ka mga ibinawadak ang bigil. Hoy, sabi mo wala pero nag-meeting ba? Baby tumbler. Mabili mo na namin. Tapos na ba, kara? Di, parang sa samsam sa igil. Kara sabi namin. Hello, baby Hailey. Hailey, tawag ka ni Mama. Ano mga mga yaman, mama sa nato? Eh, Nangista na kamo. Sabi ni Kuya Hailey. Ako nagpapaungan. Magay na surat ka. Kaya man, hindi pa na ako surat ka. Sa amin. Talaga. Gusto mo makabili sa surat. Gusto na ka mo sa ngayon, taod ma. Kita mo sa akin ang maligasi. Wala na ito, te. Salamat, te. So, do not touch the color red. Tapos yung iba mo sa lemon na okay mo na ito. Dapat di mo na sabi mo. Ayun yung Kita sa brown sa to? Oo. Pag mo ka sa tagong sa gana, sa parang mga medicine. Brown ba gano'n? Sama man, gawa. Laki ang pinangawa. Pero tapos ka sa oil. Tigtinusin ko yan sa rin. Pag-uusad doon. Pidas. Pero kadang may bakal. Naman bakal. Maski ka. Sa May bako. Hi, Kuya Rimel. You're welcome, Kuya Benji. Sa ulit na yan. Ano po? Oo, dagas na gawa. Ano na lang? May kang ano, parehas makulay. Ano? Parehas makulay. Bawal. Yung mga parehas makulay. Kaya ano sa yung kulay? Ibang shade? Oo. Nagdirak pala itong mga silver. Masaya naman dyan yung December, masaya. Kami ni Kuya Benji.
Hard. Ay, pagparag ako, gabaan. Ako, bigla ko na sa gato. Ay, bigla ko something long, something short. Ay, gani ang kapis eh. Ngayon iba something useful ba yun? Ako. Pwede ba natin something Ay, nakabakal na. high color? Nakabakal na ako, Tim. Pero useful talaga yung akin. Tunay. Ay, isip ko na. Naisip ko na Bluetooth ko. Bahay natin. Balian ko na ro. Ay, dire, madami mo Sa sa naisip. isip ko ang kulay, pagkabad ko kanina yung puti ko lang ako sa mga pasa na kulay. Pula, blue, white. Kapag naman ako, pinakamayaman. Kapilang sobra ko. Madumok. Pero kantirag sana sa 20 pesos. Uban ko nga anak. Makaturag ako sa table na. Ken, ay. Ito. Kaya sa kataag ko, siyam na kuwa. Siyam na 15 sana. Ako lang ani. Pinakalakas sa inipit ko. Malumok kong baga inipit. Palipat-lipat lang. Palipat-lipat ka lang rin. Mami, kaya lang ako napadakot po tawin. Hindi nga na ako. Uy! Isa nagpagalit ka, Jilly is... Tinakuha ni Taba ni kung sa tuwa. Yan ka na. Ano lang. Tinagnin niya pa. Ay, pa ini sa Alas sa 8. O dapat ang kuko ba? Hirap nung likot ko doon. Libot na ako sa banwa. Ang dako na tutulak ka. Uy, ilang kusog ka kanina yung maapitit ako ha. Violet! Kailangan sa likod. Violet, so ko sister. Di ka naman magpabot pabis ito. Dapat lever. Para 5. Tulo 5. Kasi ko na something white na ikaw ha. Baka ko ha. Baka bugas. Bugas. Siyempre, something like bugas. Bugas. Bawang. Man pati bawa mo ang katulso sa dapidas. Ay sa daon. Touch the color. Lemon relay. Pwede yun, so itlog na ano, sa arko sa gabi. So, sala naman gagana ba na? Oo, sa naka-blindfold pero may inani ko po. Pero nakakaling nga yan matuling. Pareho natin sa gawa, pera. Pero dito ano, may group. Pwede mo na to. Pwede mo na to. Sa itlog. Alam mo nga, 10 sa daw yung mga lamig sa amin. Kaya sila sabay. Parang medyo dako-dako. Sa ano yung mauwi sa daw itlog. Ito lang ano. Ayun sa gawa ako, no? Kasi siya doon nakapusa. Tapos 10 Alam mo, 10 yung nga sila. Tapos Pakaplan ka ako sa nagpigpukpuk. ano ko sa gabi, si Kuha din natawa ng para pa chanilas. So lalaki mag ako sa nagabi. Wala touch. So, plastic bottle. Sa likod. Ay, sinuno yung nakapag-comment. Ay, tara, Noy. Bay na, Noy! Oh. Ah, yan yun. Ano na rin ako mga paninda niya. Ah, Jockey daw. ano na ko sa asin? Basta ka, Mala din, Noy. Nagkukuha, Noy. Nagkukuha sa regalo. Pag uli na rin, Noy. Tata si Joanna, Noy. Tata. An. Tinonoy. Nag-comment. Paghanap ka ni Joanna, tata si Joanna. Hindi kami nang nalaro niya video sa mga yan. Hindi ko rin sinuloy. Enda ka, di ba ko dyan ulat-ulatun ka? Sige pa magkaya pa lang. Ay, ako mga tatang magkanta.
Ah! Ano yan? Hindi man yan. May kanta tapos yung asukan na so. Ako kanta na yung nakakas baka din ang suggest. So, baga lollipop siya kasabon. Dito ba? Sabi sa sabi. Tawag lollipop. Lollipop. Para sabon. Lollipop. Sabon. Doon siya nagkakabal. Sabon. Dapat ganyan mo na yung wasabi. Okay, sabi siya. Sabon pinil malak. Kasi din kaya eh. Wala, may kaunit so. Kasi dyan na pumasok ka first week Kuha piso. Kasi sa lamisa sa Nagpunta kami ng Christmas party sa LSC, ginibo na mo aso. So, big pa sa bagas kami na. Ako na lang muna tataw, tapos ang nakalito sa tubo. tapos ang ingay ka lang, Margie. Bailihan na ay. 1 group, 6 member. Ay, 2 group, 6 member. Ay, 3 group. Ano na, kaiba na sukat sa dawa. Okay, na. 3 member. 2 group. 3 member. Baraha. Ay, kami na raw sa. Ay, hindi. Yan. Pwede mo na lang. Ayaw mo. Sana mo ba? Sa mga babalungot ng gagawin sa nawa sa paper dance, yawas na ako na ano lagay na ito. Kati. Sa paper dance, baga daw sila unang nagagawa sa pasalay sa ng pasalay. Lalo na sa mga lakas sa halay, yun siya kakukat pagkabagay. Paper dance kati, pwede na yan. Kaysa ka-start na rin yung ba nang tapos medyo madali-dali sa mga Dahil naman siya mo. Saan ba yung paper? Mas mababa. Tubig baga. Hanggang sa kami, may tubig. Mas pasok sa tubig. Ulong. Pagpatulog. Tapos tulungan nila. Sa lalaw doon. Ako na pala na Ako kanina, ulong. Yung Hindi ko kami nagkainita dito sa bayan pa. Nasa mga dalaw. Buko na. Sa paper dance. Sumot na ka mga abuga. Tapos ko. Amo na mo, pinagdarag yung siya na lugod. Sa mga dalaw, ko na po nasa stocking. Pero sa paper dance. Ano na ko yung nila sa pero sa mga nagtatay sa kanila, kay partner, kaya mga dalawa. Kasi may stocking pa kami. Oo, pig ko kayo sa stocking. Di ba, wala ka na sa TV? Di ba, nahihiya ko man mga use na style. Wala lang natin sa akin. Di ba, Diami? Ha? Ako na daw sa TV. Di ba, sa gamit ng sa Matulad sa tulad ng may. Tapos, every ko Ay, sa garter pala yung kake. Garter dance. Ano na yan? yung madami kasi Laro namin din. Tapos sa kuwan, sa arko, sa Isa bigay na, matulang. Wala mo yung say. Hindi, yung lang Wala mo sa kuwan. Hindi mo Ano paper? yung huli. So, kuha kaya ba? Tapos pag nagpundo pa Kami kayo yan sa tema sa center. Yung buko kaya iyang nakaugnot. O, babay ka. Paper dance. Di ba yung... Pansit niya. O, pansit. Dahil yung sa sampulo, no? Katay kuwan. Ah! Kaya, pipitin pala siya alaman. Mga ne, pan paper. Hoy! Hindi ka
Bad paper. Ano bot na sa diyan? Ibot ang sa bote. Tapos pipitiin ko. May ako kamuin sa kuwan. Kaning bodo. Snacks po. Ay, Kuya Ruben. Sorry, may dumating na yun ng emergency. Ay, Kuya Ruben, kain po. Nag-ano na po. Tapos na po sila. Pansit. Nakaluto na po sila. Ayun na. Nagsiserve na sila ng pansit. Oy, ata. Ayun po. Pag-virik mo Snacks. Iba masumari na po sa ko. Ako na yung muna na po yan. Ay, sila kan kati. Ay, may sugat. Rob, kapulaan namin. Ako salamin ng mga mag-aano. Agad sana yung city. Lima mag-a... Direk. Dito ang buko. Uno na yan, uno. Pasok na kami yan yung Sunod kami ka. Ay, wala. Sunod. Paano ka ito sa na? Direk yun. Kin mabitin. Direk. Dami man. Ay, sa arte, Rosad. Sato. Sato, paper, and then, Lima ito sa nila. Kuya Ruben, luto na po yung pansit. ay, sala. Magkukuha, ipons. Ay, tama lang sila sana. Buti. Buti naman sa... Oo. Pero araw lagi ayos yan siya. Pag-araw sa ngayon kan ako. Kain po, pansit, batu. Ako yan sa tao. Ano ka ako? Ano kaso? Ying! Pansit! Ada pag matamaan. Ada mo matawa. Araw ko nang gano'n. Di, daw ang yung usap. Basta niyo magbukla pa sa dama. Ay, dalawa pa lang. Tapig ko naman ko sa... Tanya subuti ah. Pagpiti ko na nila. Pansit po. Bawal mo na. Arayo. Bawal lima mo na buti. Arayo ah. Gabi! Yes. Ako yan. Ayan, nagpapachelo. Te! Naging makalag po sa buwan. Huwad to. Pe, nagkusilipin. Sa perpili sa silipin. Sili talaga. Parang hindi na makakita sili. Pwede yung ano, yung yes or no. Kunyari. Pwede pero nakagari. Bawa yun, dire. Ako talaga mas. Yun yun, grupo yun. Alin? Ayaw nang na-member. Ay, pwede. Six members. Gasto, sabi yung nagkaiba ka sa babae. Ako man baga magayon man pakuha man ang mga ideya. So, hindi ko kami sa letter, lettering sa Letter sa likod. oo, hindi ko sa ka letter. Ay, so parang Oo, spelling, upat sira, upat na tawag. Ang ko sa spelling, nagbuo. Halimbawa, Ay, halimbawa, word ba ya, word. Halimbawa, bato. Oh. Ikaw naman ito, Kasi pagdalawa. halimbawa, Ato wala tag do mga buti na pero ato bang kuwa. Oo. Basta mag sumakaon ng makabuwa mo to ba? Yun mo naman sa letter, ma. Bo. Ate ka, sigwala sila. So, unod to. So, Kung kito ko six number. Kunyari, sa mga unom kita, unom. Nakatalikod sila. ang sipag mag-serve ng pagkain natin. Lahat, parang lahat na lang, kuya. Ha? Behave ka, kuya. Ipapasa mo naman sa likod mo. Ang madalas ko. Action, ayun. Magayon mo lang to. Hindi mo sila matusimbahan. Karan. Pakihiin mo ako. Ano tingin siya?
Google reaction. Diba, nabi ka, sunod pa to. Tangin ko na. Ay, dili. Dapat kadalaya. Dapat dili. Dapat kadalaya. Para iba ipupunga ka. Bayad sa Kada, ano, ako ba tayo? Nagalit ako sa turong buwan. Ang kasama ko rin, ganun. Payaga. dapat na naman sana. Ako sa naman. Sugros pero mahaba. Punta ko yan naman. Punta ko yan natin. Three groups. Nagkuha na. Buti pa sila, puro eating. Sugros pero Bakit Kuya Benji? Ito pa ba nag-snacks Kuya Benji? Oo. 6 members. 6 7. members. 6 na. Eh, bakit na mga paano pasabot ka? Pero na yan. Hindi mo kasi. Subart yan kayo ba na? Ano na? Sigura ka kayo ba na? Subara ka kapuha rin na. Lang na. Hindi pa mo na paper candle. Sabi ninyo, ako nakate. Di, friends, so kandi lang pinaparang sa paper plate. Nakakagat na paper plate. Tapos paper mo sa kanila. Lamit na paper plate. Sumauyok. Ay, siya tandel. Kakaon pa sana ako. Kuha. 6 months. Gusto na? Kulang. Para mabantayan sa marang. Unang kuha na yan, kuha yan ng mga 6 member man. very adult age. Ayaw na. Parang kami na yun, ano ba, sumasaray ako na, sige po ang kuha. Sana na yan. Kahit kami. Anak, man so 11 na nagpapalaulat. Ay, di naman dapat na sa Dahil naman yung tatlo na bata. Ay, ang kuha na bata. Ay, Touch the color. Bayro, pwede niya nilitaday ka sila ng dog. Sige pa. Iba ito. pag-aaral ka din medyo mahirap-hirap. Basta 10 years old. Kaso dahil naman na mga ngayon, hindi naman Body. Nawag ko, magpapabarbie dahil ako. Eh, kuha na sana. Ako kayo spelling o kaya math. Body. Oo. Tama daw niya. Dapat ka rin medyo kuha spelling o kaya math. Kasi yung tabo mo na naganamon. Yan, pwede magiging yaman eh. Ako na yung dibon ka ba na nakalos is 10 million minus 700. Kadakon. Dawagin si kuha dito na po. Oo. Anak ba ito karton? Ano gamit ng pinsan? Ginamit sa bago. Ano ito? Sulat na lang ng paper. Yarn. Ano pa natin kami? Ikuha mo muna kung anong mga requirements. Hindi daw, kaya grade 5 ka. Malilito pa ng grade ay upgrade mo. Malilito pa ka. Pinapod na sa 2025. Order 5. 7. Pwede na lang 5 to 7. 27, pag hindi din. 5 years old. Halika na. Pangkuha. Dire ano, by grade na sana kaya. Kapag 7 years old yan, higit na ba? Ay, taba. Hindi ko ako. Oo. Ito na ako natin. Ay, isang mga lang sa lang. Asa again? Kapag ka yung ID. Meron nung. Sabaga, so uyo pa mga sa basis at lang nila. Eh, tama po tama. Sa mga maduduan na, to pwede na ito. Pag ano na. At kung wala sa akin lang, wala man lang po. Balik ko mga sa lower. Kung happy yung ano. Pwede mo lang namin yung laruhan sa mga iging pang natapos. I-apply sa medyo Agko ko mga gula. So what is the sound? Sa mga igil na lang, sa mga sa 3 to 4, 5. What is the sound of? Ang gagdag sa kwata. Naliluwag na yung mga ano lang yan.
Di ang ngayon mo na, pwede man ang guys sa mga satsali, pwede mo na, halimbawa, daro ngayon mo na, may susunod yun. Pwede Sa satsali, tapos so mga madagdag naman na niya. Pwede. Okay, yan yan, guys. Pwede yan. Kada ngayon, pwedeng pang sa taekwondo. Siguro una-unawan, tapos mga sabi na ibabad ka Parang na. iba-iba sa mga. Pwede yan. Sabi na niya, sa idin pang sa maduag, first game, nangyayam sa Bakit pa na na? O, pwede ka ibigin. Uy, alam ko, hindi ko Salamat, Lord. Boss? Ay, palindag ka on. Ay, pa. Ay, ka ma. Ganun pala. Ang gawa ba? Ito si Kaya Ning, di pa nagkakaon. Ay, bumabasa ka. Ay, no, sila, ano? Ayun, tao. Ito mga ikinitao mo na. Ate Ami, masarap ang sayaw ka na Romel sa kabila. Sabi ni Kevin. Ate Ami, masarap yung pancit. Opo. Masarap yan, Kuya Roel. Ay, Kuya mo. Bakal ka na siya, Desin. Suggest po kayo ng games. Nagano na kami ng games eh. Pasensya na po kung di nyo maintindihan. Darwang pangko. Talaga, titali ko pa. Manipis pa. Pagkuring ka, sa dalawa sila tingnan yung nagpusig na stocking. Upat na kuha. Dalawang stocking mo ba kalang upat na padisahan? Upat. Upat man natin. Upat man tigso. Pero kung ano pa mag-isip mauraman, baka Stocking. Magasin pa yan. Kamula ko sa rin ka. Ay, sumali na natin ng gagan. Ay, sige, maganda na ka. Darwaan, katisin. Ay ano, sikat. Pinapatingin ko. Ano sa role lang ko? Papa, nang super stocking. Pinagduro ng pain. May ang bakit lang sa gato sa Bigla mo sa pagkarabutong sa iba. Ay, hindi ko ang lagod sila. Kahit member o sa team leader ang mamikuyog. Support sila pala ng supat. Hindi o, darwang sa na yung nagpade eh. So, sa nakapatan sa niya. So, sa purong kami, gawan. Darwa. Paro ganda no. Nakakaptan. Dapat pa i-ignit. I-ignit doon sa staff eh. Dalawa ng tubig. No, sa tulabang mo na tubig. 10 years old ah. 10 years old. Ano na ang action? Hindi ko lang kaalduan. Tumiwali kasi ito lang mo. Ay, naraahan na. Ito ka lang mo sa simbahan. Nagbumuhay sa ito. Pwede na yan. Pwede balik ka kasi sa ano sa mga 6 to 3. Nagpagya ako. Oh, at tadi ako oh. Oh. Di ka magrabong ka. Toy. Okay na rin sa bahay, pwede na matulog. Ago lang. Ago ka lang. Ame. Magkakalamansi ka? Ano pa nga? Baka hindi mo kainan nun ha? Hindi na pinakalaman si... Ako ko pinagsan sa tagising games ah. Ligaw na ako sa kadaplan. Tagising. Ano ba? Ano ba ito?
Diyos sa mga yan. Left, right. Pwede yun. Nagtatalong baga. Talong baga yung nilili ko. Left, right. Baga. Diba? Kailangan sila lahat. Yes, no. Yes, no. Yes, no. Yes, no. Yes, no. Nawad ako ikahan na ba yan? Nakaka. Okay yun. Oh, Mama ko dasa naman sa namugan. uy. O kaya tuloy po. Pwede na yan. Pwede na yung isa niya. Hindi ako matatanggal. Ano? Trito. Pwede. Second round. Pwede yan yung second round daw mga ngayon mo sa para di na matalo. Sa second round mo siya magsasalin. Lain naman sa sasasalin. Lain naman sa sila. Tapos pa iba-iba kaya ano yung parang nag-effort pa ko. Ay, ko ba na yan? Wala naman na. At least saan? Ako first round, second round. Yan. May ginaw niya. Namin na kami. Ano? Ano oras sa delivery? Dapat. Pinaka-prepared. Tapos alas 12. Karona, no? Balik. Dapat. Dapat alauna lang ako ng tulong. Taas ko kung nakaraan kaya nag-apiyan talaga. Umalis siya. Maligis kaya unsa rin ngayon ganito. Ano oras na nagpuntusan? Magsadakon magsagat ko kahit yung pagpuon. Basta before one, pwede na kami. So, hindi ko na po. Wala ka pa. Napuntos kayo sa alas 6. Bale mo matapos. Ako talaga hindi ako magsasabi. Hindi ako magsasabi sa oras. Eh, mas malalaso ko sa taon. Pag pala walang taon. Ay, balik to. Ulit. Oh, malag! Wendero! Dapat kaya rin talaga maaga yan. Nag-atendya ka to, nakasuskol ko chinin mo. Tapos sa games, tapos ano. Wala, nakasuskol lang, susukol. Ay, sumusubok na ito. Ako na kaya rin yan ako. Nakasuko sila sa maray na stage. Hindi na rin nga ako stage na kung Nakasuko sila sa maray. Ako na wala bubuhat. Ate, ate! Kahit ko din nila, siligin ka sa sarili sa ilayos sa size. Para ganyan ako sa mga yun. Meron na! Uy, materials pa. Kaya sa mga artista lang, may paamayan. Hindi mo relay. Puro kaya nga kami nag-second round. Tapos para po nung naka-effort ka. Kani ko ako sa dami, yung muna yung buko sa malaki. Ay, pagpuk pala yung ay. Ay, pala ba ikaw? Uy, ginagawa sa ako pala yung Sa dalawang bego. Oo, di, pinyata na sa ulo. So, nakabili pa na ako pag binubutong. So, parang, ano nga kasi, garden na kapila. Tapos mo doon sa labi grupo. Ano? Pinyata. Gawda ka. Pinyata. Sige na po magaling niya sa doon. Ay, Basil, sa Basil. Basil. Paunaan pa kanto. Gamay na di di live. Pag nakanda na kita. Be, saan mo rin si mama mo pag nakatawag ah? Hindi ko ba kaya ito i-search ninyo? Lamang binupotong niya, nagtitrack. Halimbawa ko nung niya sa arbaga. Ako yung mga kapatid mo ba? Kuha, doctor o umuwi papel. Ilabing binupotong. So, kuha na, kuula. Kasi effort. Ba yan? Ito na sa almasong puti, tikat. Bilang sabit nga. Pego yung po, makaunan mo kanto sa tukuro. Ilok sa na namin. Gamit. Paano? Pwede yung mag-aanan pag inuuyo. Pwede yan munang makatisarap daw. May isa, may kuyo ang naglaban sa dalawa. Kasi lingutan ng Isa ko lahat.
Tumay-talit eh. Itali sa kailangan. Tapos uyo ko na lang. Loda ka. Doon na ka. Teka ka nakaisip ka naman pa ngayon. Kaya na ito, i-subscribe mo. Sabi. Kaya ka naman nag-block sa mga. Nakiusik ka ko ko nga. Ipansin ka ni base. Yam na. Luya. Luya. O kaya ano pinusay ka? Kalamansi. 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 Siram. Mapakpalit ko ni Sino. Bude! Di mo na bayad. Live! Oh, wala ka tayo. Kabila. Kita na naman tuyan ko. Okay na? Oh, yan na guys. Let's go. Sampulo, saan yung sampulo? Ano yung tita yung ano doon yung mga tabi? Ganyan na yan? Uy! Ibasok niyo! Pupunasan pa rin. Ibunasan na! Ibasok niyo natin. May nalasas pa dyan. Pagpupusad. Sinuno ko talaga. Kaya dito sila kita. Kaya mag-inuwi sa kanila. Nangangalag-galag na yung Tapos ako kami sa gabi. Ayun, what is ito? Diba naman? Asin. Kumain na yan. Nagpapuri pa sa nakuha mo. Ako ba ka years old? Sorry, alam ka dito. Hindi ako nagtangay mo sa mga ikis. Kasi mo, ano sa 4 years old? Kailangan yung bahay na. Kaya kaso sa Sound of dog. Aw-aw. Sound of cat. Malamang ka. Tanong pancake. Oh. Kapure, ilalaban ko si Charles Kamankiyan. Sabi ka ni. Pang-ori ko na. Sabi niya, Minggana. Sabi na sa paper plate ano. Iiba natin sa pasok ko pa. Dahil sa mga materials, oh. Sabi mo na yung plate. Ay, kuya pa lang. Busa na taon pa, no? Kaya pakatapos ka, ano? Okay na. We have to tumbler pa rin. Agusan paper din, agusan ito. We have to tumbler. Ano nakapag- May laro daw bring me. Ay, wag na mag-bring. Sabi niya yung tuwa ng mga nanay. Ang mga nanay mag-aari. Butakan sa lamig sa mga Unfair sa mga okay. nanay. Yung covering niya, alam na nila sa libo ng mga nanay. Uy, dapat pala mga sorry. Dapat sa mga kasama, i-display ka. Dapat mga lasot. Tawalin ko siya. Ang tanganin mo muna, tama na rin namin ang pauban. Eh, ano naman sa law na, alaw na, nakulog din eh. Pag-ano kita, nakatulog kita. Ay, magtapos sa pero ako, di ba matulog? Pero nga mga excited daan. Paano pala tulutuon ta? Parang yung tulunugan sa bugas. Okay na yan? Dapat ang kumapulot. Kumapulot tapos hanap. Puti. Nakiti. Puti. Kumalisip yung dress ka na ako ah. Pirasan mo ako. Mga upas, mga charger pa. Yan, ito. Ano to pang ano to? What is it? Ito sa music. Uy, ako wag kasi isa lang. Sa danigang mapulot. Sa danigang makulot.
Dala. Hoy, magkakaroon ako dito. Oo! Talaga oh. Hoy, kuya. Uy, ito mga pintana. Hoy, kaya na yung bintana. Tuloy na ako, para na ako mo. Binuksan ko oh. Darling, si Tama mo na rin. Hoy, darling, si Tama mo na rin. Uy, sana kami mga... Ate Ami, saraya mo na rin. Likod ako na sa hanggang pinang-friend. Ako, di ako figuram. Tanda ko siguro nga pa. Ay, may kung bakit na ako mag-isip na. Tanda ko siguro nga pa kasi ko. Hindi ko lang pinsalaw. Kagaya kayo mong tagsin. Hello sa 5. Sorry, busy na energy. Sabi ko kasi sa ate Amin, masarap. Ay! Ay! Hello! Ay! Tapos na po ang ating live. Mamaya dali na sa bahay. Hindi, uuwi na ako. Mamaya. Bye! Thank you, Kuya Ruben, Kuya Bern, Kuya Benji. Pero uuwi ako. Tapos na po yung Bye guys! Thank you po sa lahat ng nag-sponsor! Si Tukay sa nagkakaon. Ha? Dadali natin yan sa bahay. Andyan na yung friend? Sa bag mo? Sa bag mo? Yeah. Bye daw. Ay, ako na. Yan, yung garan ko sa Tibaloy. Hello sa 5. Bye daw, Doon tayo sa bahay. Nako! Joshi, dalhin mo to. Dalhin na. Dalhin mo to doon. Tapos tawagin mo si Papa Jason. Sabi, Papa Jason, dalhin mo to doon sa bahay. Ayan, to electric controller. Ito ko lang mga. No, butakon sa nabi ko. Charger ko. Baan na. Ay, sorry po. Ay da. Hey Jason! Ikatabi niya ata amin. Kaninong bahay yan, ano po, daycare center po, sa barangay po. Dito lang kami na kay, po. Kasi, nandun lang po yung port. Ayan lang po yung port eh. Tapos dun sa tabi na yun yung bahay namin. Akala ko kan pupunasan. Akala ko kan pupunasan. Mara pa nag-restaurant sa bawat pinunasan. Kami na nakasarap ito dyan bukas. Uy. Tadi pa Jason, pakadara Jason. Ha? Pakadara. Ato di ko dan ito araw mga binuksan. Namin mo sika buwa. Dawa ako bukas basta saksak ang Ay, natin ko sa sila. tanggal na. Matlo ba ito? Dami yung ano na balot nila. Oh. Ano kasi nila ba? Alauna daw yung ano. Papamigay yan, alauna. Ayan. Pag malakas yung signal, pwede tayo mag-live. Pag may mga babalutin pa dito. Hinugasan kasi. Galing budiga. Saka yung mga palay. Babalutin pa yan bukas. Babalitin yung palay. Sige sa isang kilo. Oh! Black Riders! Oh. Amo ay. Ay mga nagiinom. Amo ay. Pipiliin ko.
Hi muna kayo. Hi muna kayo, hi. Hi. Hello. Pinsan ni Ami yun. Ma! Mi! Sira di. Sa atin ba lang? Dito sa court. At naglalaro ako ng ano eh. Papawis ako. Papawis ako ng ano. Basketball. Papawis. Wala sa floor. Oh! Hello sa viewers. Tutok na ako kayan. Kuya Jaime. Kuya Robin, hello, sabi ni Kuya Jaime. Kanino bahay yan, Ami? Sinabi mo na to? Nabasa mo na to? Ano po yun, ha? Health center. Ano, Daycare center. Barangay. Daycare center po yun. So, 7 viewers. Yun po, maya-maya po mag-out na rin kami. Gawa na maaga kami bukas gigising, mga 5:30. Kasi nag-aalok silang magdala-dala. At yun, siyempre maraming salamat kila Kuya Robin and Kuya si Kuya Born. Kuya Born. At siyempre sa lahat. Yun na po yung sponsor nyo. At binalot na nila kami. Thank you po sa inyong lahat. Bro Jaime, sabi ni Kuya Romel. Hello sa 5 viewers.
Nag-wash ka na? Yung ilong mo? Sarado muna ako ng tindahan. Bibi! Matutulog na. Alis tayo bukas. Maaga. Ha? Bukas na yan. Ha? Bakit? Babalik din. Ay, ganyan nila. Bibi! Yun o. Tali mo. Dakol? Sayang, dahil kita ikuha. Nagdasos ko mula sa ang... Napaan na? Ay, papit ko na lang. Ito mo pa lang. Papit ko na lang. Bili po ng fish. Sigarilyo daw po. Walang sigarilyo po. Meron gusto. Ay, ano lang po, chested po. Yan ako po na. Wala po. Lahat eh. Papata. May uda po isa. Ano lang po? Dapat ya? No. Sino udah? Bilang. Lubuhan ito? Kaya? Ano pa po? Bayo mo na. Kaya? Pwede mo? Listen. Pwede mo. Ha? Pwede mo. Ano? Ang sarapan? 97 po. Matanggal ang buhay mo. Tikbay ka. Okay po, 900. Oh, sa poor viewers. Hello. Ayun. Ano, babaan na.
Ano yun? Asawa niya. Dami na. Hili, mapapalali ka na. Hindi ba naman ako? Dami. Dami. Hindi naman ako. Anak, nag-out muna po kami. Thank you po sa lahat. Paalam ka naman ako. Hello, Sakit ang ulo ko. Sir Six. Thank you po sa lahat. Kuya Jaime, Kuya Romel, Ayun ba na? Kuya Hawk, Kuya Kumusta lang po Benji, kayo, Vlad? Kuya Ruben. At bukas po siguro po yung live namin is 1. When 1 po kasi mag-i-start eh. At medyo maaga po kami matutulog kasi kulang pa po ako sa tulog. Maaga po kami gigising, magwa-washing na muna ako. Thank you po sa inyong lahat. Ate Cherry, Ate Cheng, alam ko nandiyan ka. Kuya Ruben, Kuya Mama Regilo. Ma'am Maria J, magandang gabi po. Bye everyone. Thank you so much po sa pagsama sa amin. Okay na? Sakit ang ulo ko talaga. Bye po. Bye Kuya Jaime. Bye po sa lahat. Thank you po sa pagsama sa amin. Bye po.